Hi guys, for today's video ay gagawa ulit tayo ng panibagong logo. Wow. Medyo luma na rin kasi ang ating logo, kaya papalitan na rin natin. Bilis talaga magsawa nitong si Johnny, kaya paiba-iba ng logo. Ay napo, wala pang isang taon, ito na naman, magpapalit na naman ng panibagong logo. Ay nako, tong batang to, talaga naman. Napakabilis magsawa. Hindi pa nga sikat. Panay ang palit ng logo. Paano kaya kung sumikat na tong batang to? Ang paano sisikat nga ba? Malamang sa alamang. Bago na naman ang logo nito. Thanks for watching.